hit the jewel, I got some goals. I sold a little weed, but I could never sell my soul. And when I'm in LA, you find me out in Lil Toe. Come up Boca with my ramen, I'ma need another bowl, let's go. Alrighty, it is I, Manong Jireh, back at it again with a brand new Itanong Mo kay Manong Q&A video episode or whatever. It's all about having fun. I love doing Q&A videos because it's fun, and it's all about having fun here on YouTube, ladies and gentlemen, Marco. So, ang daming mga tanong dito sa post na ito, and sasagutin ko siguro mga kalahati ng mga tanong dito. Kasi sobrang dami nga. Ayoko naman humaba tong video na to ng mga 20 minutes, 30 minutes or whatever the fuck. Kasi yung attention span ng mga tao is super short. So without further ado, let's begin this Q&A video, whatever. Let's start with yung pinakamahirap. From Nicole Bisera. Paano ba magigising ang mga tao sa katotohanan na hindi na tama ang ganap sa gobyerno? Actually, for the sake of this video, para safe tayo mga kaunggoy. Kasi alam nyo yun, may scary bill ngayon, law or whatever. Kaya ang itatawag natin ngayon is gobyerno. Sa tingin ko, nagigising ang mga tao sa katotohanan through memes and mga posts sa social media about certain shit. Oh, this guy did this. Oh, eto, sinabi niya to. Oh, everything's falling apart. Oh, this world has gone to shit. 2020 sucks. Basta ganon. Ang daming mga nagbababad ngayon sa social media. Kaya, what better way to do it than post it on social media para magising ang mga tao sa katotohanan? Pero sa tingin ko mga kaunggoy, marami na ding percentage ng mga tao ngayon na gising ngayon sa katotohanan. I think kasi ang daming mga post ngayon na hindi na gusto ang nangyayari sa gobyerno, or sa tingin nila hindi na tama ang nagaganap sa gobyerno. Marami akong nakikitang nagpo-post na or whatever. Kaya sa tingin ko marami na din mga tao na nagising na din sa katotohanan. I'm surprised actually. Paano ba maintindihan ng mga tao sa itaas? Gobyerno. Paano ba maintindihan ng mga tao sa itaas na hindi lahat ay may kapasidad na maitaguyod ang pamilya nila ng nasa loob lang ng bahay? Sa tingin ko naiintindihan naman ng mga tao sa itaas, pero they choose to not do anything. They choose to not do shit. Because they're not gonna do shit. Alam niyo kung bakit? They don't wanna spend the resources. Alam niyo kung bakit? Kasi yung resources nasa bulsa. I think alam ng mga tao sa itaas yung mga happenings sa mga ibang pamilya na naghihirap na. Pero they choose not to do anything kasi nakastock yung mga resources sa mga bulsa nila, I think. Hindi ko sinasabi lahat pero ang dami kasing mga ang hilig mang bulsa eh. I don't wanna go deeper into that shit. Last, how can GplanaSquad open the eyes of the netizens with what is happening all around them? And what can GplanaSquad do as an influencer? Well, we can open the eyes of the netizens by doing this. Hey guys, have you heard? Hindi lahat ng mga nasa gobyerno ay mababait. Yung iba sa kanila nagpapanggap. Not everyone is good. DTA everybody, DTA. Don't trust anybody. I'm just saying kids, watch out there. This world is not safe. What can GplanaSquad do as an influencer? Guys, the end is near. Repent, the end is near. I think we're in the end times or whatever, so we gotta be good, we gotta be kind to our neighbors. Just saying. The world is fucking ending. Fuck 2020. Tumangkad ka ba? No. Ano opinion mo sa online classes gaming na gusto nila maganap? Gets ko yung motives nila na ayaw nilang itigil yung education kasi they don't want the kids to mabobo. Ayaw nila mabobo ang mga estudyante kasi 1 year titigil ang class, kaya online class ang solusyon nila para sa education shit. Pero hindi lahat ng mga tao may mga mabibilis na internet or may internet. Sa totoo lang, wala akong opinion sa online class. It's a double-edged sword. May mga good shit sa online class, may mga bad shit sa online class. Like, ang bad shit, may mga estudyante na posibleng bumagsak kasi sa kabagalan ng internet nila or whatever the fuck it's called.
I don't know, man. Like, this whole 2020 shit is fucking shit. Fuck 2020. What's the meanest thing you've ever said to someone? I told someone to kill themselves. Like, sinabi ko, hey, kill yourself, you fucking fucktard. I guess that's the meanest thing I've ever said to someone. Workout routine, depende sa araw. Kung arms day, chest day, leg day, whatever day, I don't know, depende sa araw. What keeps you motivated this quarantine? This man right here, my childhood hero. This man, the greatest wrestler of all time. Kung tatanungin niyo ako mga kaunggoy, ano yung dream body mo or yung fitness goal mo? Well, I wanna look like this guy. Do guns protect or kill people? Guns kill! Oh, guns kill. Is that right? Well, let's see about that. Okay, gun, kill. Go ahead, kill someone. Don't be shy. See? Guns don't kill people. People kill people. Guns defend people against people with smaller guns. Maganda ba ako? Well, I've encountered a question like this before. And ire-replay ko na lang yung dating clip na sinagot ko dito sa question na ito or question na katulad nito. Let's say spirit 2? Cute ba ako? I'm not allowed to say kung cute siya kasi loyal ako. Oh! Also, I can't answer this question kasi papatayin ako ni RC. Pero sasabihin ko lang to mga kaunggoy. Napakalupit ng confidence ni Alexandria Siriban. And masasabi ko na sana all may ganyan na confidence, basta yun. And I urge you people to try and have this level of confidence mga kaunggoy. Bakit ako nag-ghost? Baka kasi multo talaga ang chinachat nyo. Yeah, you gotta be careful, man, gentlemen. Minsan hindi na natin alam kung sino yung mga chinachat natin or kung ano na ang mga chinachat natin mga kaunggoy. You know, hindi natin alam kung yung chicks na nakikita natin sa FB, chicks talaga. Minsan kasi may mga chicks sa FB pero pag nakita nyo in person, mas malaki pang edits nila kaysa sa inyo. It's a scary world out here, mago. Pero in all seriousness, tanungin mo yun ng ghost sa'yo kasi hindi ko masasagot to. Kasi hindi ko rin alam kung bakit ka nag-ghost. Bakit nyo tinanggap si Ayos yan, tol? Ayos yun, tol! Well, tinanggap namin si Ayos yan, tol, kasi may nakikita kaming apoy sa kanya. We can see the fire in his eyes. Nakikita namin, nasa-sense namin yung determination niya. And from what we've heard, talented daw to si Ayos yan, tol. So bakit naman hindi namin tatanggapin yan? Ayos yun, tol. Talented daw siya eh. So tatanggapin namin talaga siya. And malupit na kaibigan din niyang si Ayos yan, tol. Etong hayop na to, napakalupit niyang kaibigan. So, he's a good person, dog. He's okay in the hood. He's good in the hood. Bakit di ako crush ng crush ko? Ang hanap ngayon ng mga babae ay mga pogi lang. Guwapo lang ang mga hanap ng mga babae ngayon. So, that's the thing. Kung may gagawin ka kay Chad, ano gagawin mo? And we're underway. Look at these two men about this one-on-one matchup. And it looks to me like this entire Important match for the champ. He can't afford to show any weakness here. Scoop slam. Firmly in the driver's seat after that slam. sure has disappeared, and with good reason. He's taken quite a beating. But if you're counting him out now, you haven't been paying attention. He has more resolve than just about anybody on the roster. It's got to be hard to rebound from that one. Looking for the exclamation stunner! Emphatically delivered! He's going for the pin. Bakit ang cute ni Kirizama tas si Chad hindi? Oh, shots fired! Leave me out of that shit. Wag niyo akong isali sa mga ganyan-ganyan nyo. Like, I'll let Kirizama and Chad settle this in the ring. Yan. Bahala kayo dyan magsuntukan. Like, I don't know, leave me out of that shit. Ayok. I wanna stay in the middle, man. I ain't gonna pick sides. Kaya yan, bahala kayo magsuntukan dyan. Oh shit. Yan, kill each other. Kill each other.
So yeah, this next part of this Q&A episode is, like I said, ihahati ko nga yung mga questions. Kaya, let's look at the YouTube questions. Kasi may mga nagbigay din ng tanong sa YouTube. Let's check this shit out, alright? Let's give others a chance, alright? Ano masasabi nyo sa hihingian na ng tax ang mga content creators? It's a sad, sad day. I wanna die because of this shit. I mean, I get it. Like, we the people, tayong mga tao, kailangan natin tulungan ang gobyerno na bayaran ng utang nila sa... I don't know, man. It sucks, man. Hihingian na din kami ng tax. Kaming mga content creators, may tax na rin kami. Like, binabawasan na nga kami ng YouTube ng 40%, tas babawasan pa kami ng mga tax shit. When will this shit ever end? 2020 sucks. Fuck 2020, man. Nasa ang universe na ba tayo sa Marvel Avengers? Sa tingin ko nasa endgame na tayo kasi malapit na mag-end yung world. We're in the endgame now. Totoo ba ang mga alien? Have you seen an alien? Have you seen an alien, please? Have you seen an alien, please? Have you seen a ship? Please! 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 Oh! Malalaman natin yan pagkadating natin sa Mars. Di ba pupunta tayong Mars? Yeah? Pupunta tayong Mars, di ba? So, yeah. Masasagot ko yung tanong na yan pagdating natin sa Mars. Which is matagal-tagal pa. So, yep. Bakit ka-unggoy or unggoy ang tawag nyo sa subscribers nyo at ano ang origin nito? Well, si Rick G magsasagot nito. Ito yung screenshot sa sinabi niya. Basta ito yung origin ng kaunggoy or unggoy shit or whatever. Idol, batang gwapo ko. Like I said, sana all may confidence na katulad ng ganyan. Marvel or DC? How about both? I mean, gusto ko yung Marvel kasi ang sexy ni Thanos. At the same time, gusto ko yung DC kasi gusto ko yung Christian Bale voice. I'm Batman. You know what I mean? Umiinom ba po ba kayo ng alak baho mag-record ng video? Minsan. I don't know, minsan. Alak o babae? Siyempre, alak. Ang alak hindi ka iiwan yan eh. Ang babae may possibility na pwede ka iwan yan eh. Paano maging expert bartender? Mixing juice. Or mag-aral kayo ng bartending sa college. Ako hindi ako nag-aral ng bartending pero mas parang natuto na lang ako ng kusa. Like mixing some juice sa mga alak-alak. And for the final question of this video, maggle, ladies and gentlemen, eto. Kamusta na kayo at yung quarantine ninyo? I wanna die. I really wanna die. Ewan ko sa mga ibang members ng GplanaSquad pero for me, I seriously wanna die. I wanna fucking die. Naapektuhan po ba yung mental ninyo yun? Well, sa tingin ko, lahat naman ng tao is naapektuhan na ang mental health nila dahil sa quarantine ngayon. Like, hindi lang ako, everyone. Alright, ladies and gentlemen. So, yung mga ibang questions dito sa post na ito, sasagutin ko sa next episode ng Q&A. Kung gusto niyo pa magtanong, pwede naman kayo mag-comment sa YouTube comments dito sa video na ito, or pwede niyo ako isendan sa Facebook or whatever. I don't know. Just, basta bigyan nyo na lang kami ng questions or whatever the fuck. Like, comment, share, and subscribe. And that's the bottom line because Manong Jireh said so.